muna tayo. Inom muna tayo ng Gatorade. Mga tropa namin sa kapila. Pahinga muna sila dyan. So, kita-kits tayo mamaya. Grabe kapagod. Malapit na daw tayo sa entrance ng campsite. Mga 6 kilometers na lang daw. Lagi na tayo sa entrance ng campsite. Kita-kits tayo mamaya. Sila sa likod. Okay, sana malamig yung tubig dun sa falls. Sana hindi rin maputi. Kasi kanina umaga umulan. Hindi natin alam kung pati dito sa lugar na to ay umulan din kanina. So, tignan natin. Sup, vlog? You know? So, and hello, Mahogany Falls! Parating din tayo sa wakas. Dito tayo sa loob ng Mahogany Falls na campsite. Yan. So, tumitingin dito. Sayang talaga, hindi gumagana yung 360 camera natin. No! God! Pero okay lang, itong GoPro na lang ni Jigs yung gamitin natin. Guys, pasok na tayo! Sige. Eggplant. A few moments later. What's up? So, dito na tayo sa loob ng Mahogany Falls na campsite. So, ayan yung mga tropa natin. So, naghahanap tayo ngayon kung saan tayo pupwesto magtayo ng tent at saka ng hammock. Ito. Kaso may baka may extra bayan. Dito naman eh. Maganda dito sa lugar na to, merong saksakan ng charger. Saksakan ng pangit. Saksakan ng pangit daw. O, dalawa na mo dito May sino? saksakan. So makakapag-charge tayo ng bike dito. Nice. Oo, sinabi naman sa akin. Ayan. So, O, yun, gusto kita. malalim yung bababaan natin. Magte-trekking tayo papunta ng falls. Tapos yung mga bike natin iwan na dito sa taas. So ayun, hanap muna tayo ng pupwestuhan natin ng tent, and then kita-kits tayo mamaya. Let's go! Bala tayo dito. Sa lugar na to, nakakatuwa. Yan o, may nag-set na ng hammock dito sa kabila. Kaninong hammock to? Ha? Hammock area. Pero pala, ito pa kami. Alright, what's up? So, ito, tapos na tayo mag-setup ng tent. Ayan. Si Chris, set up pa ng tent niya. Ito. So, try natin puntahan yung iba. Iba, naka-hammock lang eh. So, naka-hammock. Ito rin, hammock. Si Gino, si Hamokero, doon, nasa baba. Naka-setup lang siya ng hammock niya. Meanwhile.
Alright, what's up mga tropa? So, ayan, nandito tayo sa Mahogany Falls campsite. So, tayo sa lounge nila, kumakain tayo. So, nag-order na lang muna kami ng food. Merong contact dito, yung parang caretaker dito sa place. So, naka-order kami ng ito, mga tapa, tapsilog, mga ganun, may sisig. So, instead na nagluto kami ng lunch, kumain na lang kami directly. So, nag-order na lang kami ng luto na. Paluto na lang kami. Tapos, mamayang gabi, for dinner, doon na lang tayo magluluto. Wait lang, wala kang yelo mamaya. So, kita-kits tayo mamaya. Yan. So, dito sa Mahogany Falls na campsite, meron silang lounge. Yan. Tapos, pwedeng gamitin yung mga utensils. Yan, tsaka yung mga equipment dito. So, ang bayad is 250 pesos. Yan. Kakapitan nila ng gasol yan. Pero, yung amount niya is 250 din. So, kung magluluto ka dyan, 250, tapos gagamit ka na itong lounge, 250 din for 1 day. Pag may lumutang na lang bigla. Dahil kayo ni BNT. Again, maganda rin yung place. Although hindi ganun ka ano yung falls, kalakas. Yan, ito. Diba? Pwede dyan. Doon, sa banda doon. And then, diba? Panalo. Pwede na, pwede na, pwede na. Hanggang ano? Hoy! Nandito lang. Ngayon, sa mga tropa natin nakatayo, pwede lang kami ito kasi may mga fish, malilit na fish. Ayan, so instant fish spa. Ayan, nakakakiliti. Hindi ko alam kung makikita sa camera eh. Ayan, hindi ko alam kung kita yan. Meron yan. Lubog mo yung ano. Ay, nakakiliti! Kitang-kita.
A few moments later. Alright, what's up? Testing kung kaya ng ilaw. It's past 9 p.m. So, ito. Meron tayong bonfire, mini bonfire dito. Sinet up natin. Si Jigs yung taga-ilaw natin. So, di natin alam kung maganda yung yung magiging or kung clear yung video natin dito. Yung mga tropa natin sa taas, nagiinuman sila. So, tayo dito, chill lang sa baba. Bukas, di natin alam kung mag-swimming pa tayo uli or what. Yun na lang. Kita-kits tayo bukas. Tomorrow. Pero hindi ganun ka salanta. Badayan siya eh. So, ayan. Sulit yung camping adventure natin dito sa Mahogany Falls. Ayan. So, nakapack up na tayo. Ayan. Nantay na lang natin dumating yung caretaker para makapagbayad na tayo ng ating fees. At, ayan. Okay. So, overall, okay dito sa lugar na to. Accessible, pati yung yung trekking niya pababa ng falls. Hindi naman siya ganun kahirap kasi meron na siyang mga stairs, mga sementado na stairs. Medyo matarik lang pero kaya compared dun sa ibang mga pinuntahan natin na medyo mahirap. Pero ito, okay. Yan. Tapos, baba. Dito, kasi farm tong lugar na to. So may mga vegetables, may mga prutas. So sobrang bait ng caretaker dito kasi binibigyan kami ng papaya, ng guyabano. Tapos pumitas din kami ng mga eggplant. Yun yung niluto namin kaninang umaga. Ayun. So okay, panalo dito. So marirecommend talaga sa inyo na itry itong campsite na to. Bago lang din kasi kaka-open lang daw nila ng 2 months ago. Yun. So, yung pala, yun. So, as usual, kami po uli yung first fat bike na nakarating dito, na bikepacking dito sa lugar na to. So, yan. So, another achievement na naman para sa atin. First bike camper. Yan. So, anyway, dito na natin tapusin yung vlog for today because yun lang, shout out kay Hamokairo. Subscribe kayo dyan kay Hamokairo. Yan. So, ayun, dito na natin tapusin yung adventure natin for today kasi palobat na yung camera natin. Wala tayong charger eh. Sayang. Dapat yung yung may-ari ng camera nito magdala ng charger. Nakikihiram na nga lang eh. Nakikihiram na lang, reklamo pa. If you like our content, please subscribe, like, and share. Kung meron kayong mga stores or places na gusto nyo namin itry at puntahan, just comment down below. Try namin yon, try namin itry. Try namin puntahan yon at itry. Tapos, yun lang. So, kita-kits tayo sa next adventure natin. Marami pa tayo nakapila mga camping adventure. So, kita-kits, abangan yan. See ya!